Salamat Leo, ma-juicing pagkaga po mo dyan na Domingo. Kumusta ka po? Mata na mga parauma. Sa uma talaga, bakong sa kama. Sabi kay ani Manay Aldin, amay-amay ka mga inong magprograma. Kami gaya nakatado pa. Anong buot sabihin ka to? Ang mga Mr. and Mrs. talaga, no? Nakalisa po ako kaya senior citizen na ako. Marinaga po si Kuya Ino Alcalang, kunya na Domingo, June 18, 2017. Bigli sa Farm Radio, DWJR 96.1 FM. Magribahan po kita, hastang yaw pa ang boses ko. Ano po, ati siya, hanggang ano oras? Unlimited. Basta po, Sunday all-time radio special po kita. Kabani lang po mga impormasyon, mga tidbits sa pag-uuma, asin ka dapat pang iba. Kiray! Ang cellphone ko! Nagdulang si Kiray. Sinubuhan ako ngayon ka na yung kalbong ina eh. So, ang standard time ko po digdiyo, hanggang 6 pagkaaga. Dahil po ko na late. Na-advance ako. Bari nga ito may jeep na may masasakayan. Ano? Si early flight kang sa muyang jeepney driver naman sa banwaaning Minalaban. Maray sana. Dahil kita nakagat ka mga inong ito. Pigaarin mumbuna na ako. Ang alibay ko na lang, di mama ko nagkakagang karning ino. Sino ka ko nga na ito, pigtaw sa ugat ni Kuya Vic, David di na pulutan. Saka na nagharali. Sa isip kanina natin siya, pig-istorya pa. Dahil kaya kato po kaya kang ako hobin pa, ang mga mentor ko kato sa radyo. Ayan, saroon yan si Kuya Vic. Saroon yan sa Matyaga, masabi siya, malayaw na boses mo! Sabi ko, makuso mo na baga. Tayo mo na dadamog. Sige, dadakulaan ko man. Pag dakula na, angkot na naman. Sign ba talaga? So, paano na ninyo? Maano na kita? In the meantime, para po sa Indo. Ayun. Hali sa kababayan tayo si Victor Wood. When love was new, it was grand. Sweet like days at the band. We were singing. Ay, huwag pinili. Why did we quarrel apart? What have you done with my heart? Now I'm praying as it's flaming. My sonata.